boses yung parang ano lang, malambing, ganun. Kasi, hey everybody, diba? Siyempre, pag ganun, diba dapat yung vlog, ano, parang pang ano yun. Pag yung mga masasayang vlog, eto, parang relaxing. Para mararelax yung mga manonood. So, yan. Let's go, Jeremy. Let's go. Let's go. So guys, we're here na... Lagda mo para si Marco. Saan? Ayan, Rose Gold na ano. Si Marcos. Galing. Right, let's go. So magda-drive through kami dito sa Joe's Drive. Okay. Ano, ano nila, bestseller sa ice coffee. Anong bestseller niyo po sa ice coffee? Bestseller po na ice coffee. Ano po? Ice coffee po, caramel latte or caffeine one. Ikaw po? Tsaka ano pa kaya? Hindi pa pwede yung caramel latte. Caramel. Caramel latte. Isa po nung caramel latte. Isang matcha. One matcha. Yes po. Ice din po. Yes po, ice. Same size. Yes, please. Okay po. At saka, Order for ice caramel latte and ice matcha po. Parehong 20 ounce. Anong bestseller sa pasta? ano yung bestseller niyo sa pasta? Pasta po. Mac and cheese. Mac and cheese to. Mac and cheese and baked sandwich sausage. Mac and cheese sa akin. Complete any with sausage. Ano ba sa'yo? Parang ganun din. Pasta rin sa'yo. Pasta rin sa'yo. Pero hindi siya cheese. Hindi. Cheese din yun. Parang yung lasagna. Oo. Okay. Sige po, isa pong baked penny with sausage. One baked sandwich sausage. Yes po. And isang Caesar salad. Maulan. Pero hindi siya One ganun Caesar kaulan. salad. Yes. Sakto lang. Okay po. Ganda. Yun lang. Yung vibes. Okay po, pwede ko na sila lang dito for dinner. Thank you. Okay, so ngayon guys, naka-order na kami at hahanap na kami ng babalik kami doon at magpa-park. So guys, we're here na at yan, teka lang, nagkagulo-gulo na yung buhok ko. Yan, at nandito na kami sa parking lot ng Joe's Drive and kakain na kami. Wow, vegetarian ka. Siyempre. So ito yung sa akin, caramel latte. Yan kay Ang hirap Jeremy. kumain sa kotse. Ginusto mo to! Actually, hindi naman sa lahat ng kotse. Siguro sa Camaro lang mahirap kumain. Sa Camaro lang mahirap kumain kasi masikip. So guys, sobrang worth it dito. Alam nyo kung bakit? Dahil hindi nyo nakikita ang view namin. So papakita ko sa inyo yung view namin dito sa Camaro. Okay? Okay? Okay. Let's go! So ito yung view ko. Wow, Jeremy. Yan yung view ko. At ito ang view namin. Oh, diba? Ganda. Yan, ayan siya. Maulan ngayon guys, kitang-kita nyo naman. Pero huminto yung ulan. So, at least hindi siya masyadong, hindi siya ano, yung parang bagyo talaga na ulan, no? Ano lang siya, parang, anong tawag doon? Rainy weather. Rainy, ano lang, weather, like, dramatic, aesthetics, vibes, ganun. Diba guys? So, para sa mga ano dyan, punta kayo dito. Oh. Hindi, promise, sobrang ganda. Ganito yung mga ano namin eh. Mga trip namin. Yan, coffee and then kain. Naubos mo na yung sayo ah. Siyempre. And then, yan, ganyan. So, yan, kakain na muna ako. Let's go! So, here's my food. Merienda time. So, this is... Patabi ah. Ah, sige po.
Sige. Salamat po. Yes. Ang tawag nila ito? Hindi ko alam. Parang macaroni. Basta ano, macaroni. Grabe dito. Siya na. Post natin sa Instagram. Wait lang, picture. Okay, sige. Go. Okay, go. Yeah. Okay. Guys, follow nyo sa IG. Yung IG namin. Tapos, react kayo. Yeah, react kayo. Ito po naman. Liwanag naman siya. Para naman ako nilamon ng dilim. Oh. Ay, wag na. Mukha akong jangga sa buhok ko. Oo nga din eh. Ako John girl. Wow, jangga. No. Natapunan yung ano, damit ko. Yung puti. Grabe yung traffic. Traffic? Gusto ko mag-picture dun, oh. Huwag na. Sa loob-loob kahit isa lang. So guys, siya po ay feeling vegetarian. Ayan na. Pero yung totoo, hindi talaga. Ngayon lang. Diba? Vegetarian ako. Ngayon lang. Vegetarian kaya akong tunay. Atin sa ano lang kayo ito? Ang ganda nun! Magiging cinematic na naman ang Instagram mo. Hindi ko naman nipit. Ba't hindi mo ipopost? Lab, hindi! Hindi ka talaga marunong. Hindi yun pang story, pang post yun. Maggagabi na, hindi ako nakapicture doon. Okay lang naman. Ba't ba hindi mo picture? Parang maganda yung outfit ko. Ano? Hindi? Huh? Sabi ko Sabi hindi. ko, huwag na picture. Bakit? Sabi. Ayaw niya guys Gabi na lumabas. kasi. Hindi guys, kasi ayaw niya lang lumabas. Makikita daw ng mga tao yung buhok niya. Siyempre, mo akong janggas. Hindi naman eh. Paano Maganda kung naman nagpas eh. ako, may nagabot sa akin ng dos? Paano gawin natin? Ano nagupit ng dos? Nag-abot? Nag-abot? Love, hindi naman eh. Always skip to the good part. May tumutulo talaga dito sa inumin ko. Parang butas siya. Paano mo sabi? Dito lang sa part na to. Wag mo nang kunin. Wag mo nang kunin. Doon na, bata. Bato mo lang sa kamaro eh. Hindi totoo sa kamara. Ay! Yeah. Kala ko nila fries to. Alam mo kung ano pa maging masarap gawin pag rainy weather? Ano? Baby. Baby. Hindi kaya. Oo kaya. Hindi. Gusto mo ba nito? Busin mo yan. Gusto mo to? Order ka, di mo busin. Sa buong buhay mo, wala kang na-order na inubos mo. Meron. Alam mo nang wala.
Pero gusto ko mapo doon. Saan? Regular. Parang ayoko. Gagabi na. Kita niyo naman. Guys, nakikita niyo siya kumakain siya kanina ng vegetable pero akin talaga yun. Sa mga picture niya gamit niya yung vegetable pero So mga picture niya, pinicturean ko lang kasi ang cute niya sa picture. So pwede ko rin siyang i-post. Para kunyari, veggie din ako kahit isang beses lang. Ikaw? di mo nga tinikman kahit isa eh. Tinikman ko? Tinikman ko kaya? Wala ka na maluloko dito, Tutoy. Hindi ko sinabi. So ngayon guys, pauwi na kami. At syempre, ang nagdadrive ay sila Bateng-Deng kasi bakit na lagi na ako nagdadrive. It's time for you to make a stand na ikaw naman ang mag-drive lagi. Diba? Oh. Diba tahimik siya? Di siya makapagsalita. Focus sa kalsada. Tama yun. Great job, great job. Kanina na ulan, ngayon sobrang dry. Sobrang dry na kalsada. Tapos yung driving niya, ayan, 2 lane ang sakop. Ayos na. Solid. Siyempre nag-iingat ako. Oo nga, siyempre. Oo na, tama na. Oo na, tama na. Ang hirap kaya i-drive yung Camaro na to kasi napakadaming flying spot, napakalapad at napakababa. Kaya mo yan. Masarap pang i-drive si Maro. It's nice si Margar gamitin natin. Tingnan mo, nakakapiraso yung ano mo. Kaya niya talaga tayo. Kakapiraso yung alin. Nakapiraso yung kulang bintana. Ang tangkal lang ata. Tama. Hindi ko pa nakita yung likod. Ayan, isang tangkal. Hindi pa nakita yung likod. Ito mo bintana yan. Baba pa ng ano. Hindi natin nakikita yung mga... Yung baba. Yung baba. Yung sahig. Di Itaas mo kasi upuan mo. Tinaas ko na mo. Taas mo ba? Tinaas ko pa. Oo. Yan. Ay, naku naman. Ganun pa rin. Mababa pa din to kasi sports car to. Bibili pa tayo. Audi R8. Hindi na tayo. So ngayon, dahil dyan, hindi na tayo bibili ng sports car. So bibili natin next puro matataas na para ako na lagi magdadrive. Sports car. Kasi gusto ko i-drive mga matataas. Sports car. Sanay ako. Sports car! Audi R8. Bang! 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 Bang!